Hinaing pa ni Teacher Joy, kailangan din niya ang perang pagbili ng inarisetang gamot. Siguro marami na rin pong nag-ano dito, kaso lang wala lang lakas ng loob na magreklamo. Sana ibigay na nila yung reimbursement ko kasi nagagamot din po ako. Magkano lang ba sweldo ng teacher? Sinubukan ng tapat na po na idulog sa Insurance Commission ng reklamo pero hindi na raw kailangan dahil nagkasundo na si Joy at ang Fortune Care. Napakalabang na isyuhan na si Joy ng checking 18,000 pesos bilang kanyang reimbursement. Kinumpirma rin ng Fortune Care na nagkaayos na